Hello guys! Welcome muli sa aking channel. Sa video ito, tayo ay magre-review nitong V309 Car Diagnostic Tool. No? So ito ay OBD scanner. So finiture ko to before sa aking video na mga DIY gadgets, no, na dapat ninyong bilhin, ano, kung kayo ay mahilig mag DIY sa inyong sasakyan. Yan. So kung di nyo pa napanood, nalagay ko yung link dito sa aking cards. Okay? So, titingnan natin kung itong tool na ito ay useful para sa inyo o hindi, ano. So, ito ay isang OBD2 scanner. So, hindi siya Bluetooth, no? Hindi siya wireless. May wire siya, no? So, V309. So, nabili ko to online. Mura lang to, guys, no? So, ito yung box niya. So, makita ninyo, made in China siya, no? Yan. So, ang kaya niyang gawin, kaya niya magbasa ng codes, view freeze frame, yung information ng vehicle nyo, kaya niyang basahin. Tapos, kaya rin niya mag-erase ng codes, tsaka yung IM readiness. So, pakita ko sa inyo yan. Tapos, tingnan natin kung worth it bang bilhin ito para sa inyong DIY jobs, no? So, pisa na natin. So, buksan muna natin, guys, no? Yan. So, ito siya. Okay, so, ang port niya, 16 port, no? So, mga sasakyan na 2,000 pataas. Actually, ang nakalagay dito is 1996 models na mga sasakyan pataas hanggang sa ngayon ay compatible ito, no? 16 pin OBD scanner. So, ito lang ang kasama niya, tsaka isang user manual. Okay? So, nasan ba yung ating port? Yan. Kita nyo, guys? So, dyan natin isasaksak yan, no? So, insert natin ito. Itong kanyang 16 pin na OBD. Wait lang. Baliktad. Yan. So, makita ninyo, mag-on na siya, no? Pero hindi pa talaga mag-on yan. Okay, guys. So, ito yung ating scanner, no? So, meron lang siyang escape button, arrows, no? And yung OK button niya. So, hindi masyado makita, no? So, kapag in-enter natin yan, connect muna siya dun sa ating ECU, no? Pero makita nyo na hindi siya magko-connect. Yan. So, hindi siya magko-connect, no? Kasi kailangan yung i-turn on yung ignition niyo, no? So, either buksan nyo yung makina or turn on nyo yung accessories. So, buksan natin. So, binuksan natin yung makina. Escape ulit natin. Yan. So, kapag in-on to, pag in-escape ulit natin ito, punta tayo dun sa language, no? Yung setup niya. So, escape mo lang ulit. Tapos, enter natin. Para basahin niya yung yan. Walang codes na nakita, no? Yan. So, itong scanner na ito, no, kaya ako binili to, ang pinaka-purpose is para makapagbasa siya ng mga codes. So, nakapasok na siya. So, yan yung diagnostic menu niya. So, pwede siyang mag-read codes, no? Kung meron kayong mga check engine, no, pwede niyang basahin. Pwede niya i-diagnose yung system ninyo, yung ECU ninyo. Kaya, ito rin ang purpose kung bakit ako bumili ng OBD2 para
kung sakaling magkaroon ng problema ang engine, no, pwede niyang basahin. Ayon sa instruction nito ay pwede niyang basahin ang engine power, no, control module, no. So yung problema sa engine kaya niyang basahin, at dun sa gearbox, yan. So kung may problema rin sa gearbox, kaya rin niyang basahin. So guys, hindi ako expert sa OBD, okay? So ito ay OBD tool, no, na pang basics lang, no, yung may tuturo ko sa inyo, kasi hindi ko naman din kabisado, o talaga di ko alam gamitin talaga yung OBD, no. May mga OBD kasi na talagang complex, no, pero itong scanner na ito ay para sa mga basics, no, para sa mga DIY enthusiast tulad lang natin. Okay, so for example, meron kayong check engine, do kailangan yung mabasa kung ano yun, no. So pag in-okay natin ito, read codes, no codes, no, kasi walang problema itong Montero Sports ko, wala pa siyang problema, so wala siyang nababasang code. Okay, pero kung sakaling may mabasa kayo na may lumabas na na code dyan, no, na module na tinatawag, pwede nyong tignan yon kung anong module. Ganito ang itsura ng screen kapag na-detect ng OBD scanner na mayroong problema sa inyong ECU, sa inyong engine. Ganito itsura, post ko sa inyong screen. So ayan, so nandyan yung number code, no, yung error code module, kita nyo yung number code, yan. Lahat ng mga manufacturer ganyan ang code na ginagamit, do iba-iba yung number, no. Tapos nakalagay din kung ano ibig sabihin nun, no? Yung control, yung code module na yun, error code module na yun. For example dito, P0115, may kinalaman yan sa coolant temperature sensor. Yan. Tapos nandyan din yung kung ilang error code ang na-detect ng OBD. Okay? Kung merong error code module doon sa inyong engine, no, na na-detect ng inyong ECU, i-detect ng computer box ng inyong sasakyan. So pwede rin ninyong i-erase ito, number 2. Yan, pwede nyo rin i-erase. Pero syempre, kung i-erase nyo lang yung code, dapat nagawa nyo yung problema. Usually, ang pagkakaalam ko, for example, ang lumabas na error code ay P01115, which is yung coolant temperature sensor. For example, na fix nyo na yun, napalitan nyo na ng sensor, tapos inon nyo ulit yung makina, dapat wala na yon, hindi na yon lalabas yung check engine na yon. Pag lumabas pa, pwede nyo i-erase yung code. So hindi kayo pwedeng mag-erase basta-basta kung hindi nyo naman talaga finish yung problem. Okay, so ito yung dalawang reason, dalawang feature ng OBD na ito na kung bakit ko siya binili. Pwede siyang mag-read ng code, pwede rin siya mag-delete ng code. Yan. Okay guys, so na-drive ko na yung sasakyan, mainit na siya. Tingnan natin kung may mga mababasa pa siyang codes, no. Read codes, wala pa rin codes, no. So walang sira ang ating engine. Tingnan natin dito sa disk drive cycle. So nakita ninyo na not applicable lahat. Ang ibig sabihin pala ng not applicable ay hindi nag-o-offer yung ECU ng ganitong mga test. So hindi siya nagbibigay ng information dito sa ating scanner. And for example, yung misfire monitor, fuel system monitor, comprehensive component, catalyst monitor, di ba? Yung evaporation system, yung secondary air system, aircon, oxygen sensor, wala siyang binibigay na information na ganun, no? So yun yung medyo pangit dito, no. For example, ang inyong sasakyan ay Toyota Corolla Vios, wala yung wala siyang temperature gauge. Kung ang gagamitin ninyong OBD2 scanner ay yung Bluetooth, no, magagamit niyo yung Torque na app, no. Da-download niyo yung app na Torque sa Android niyo, Android Play Store, o kaya dun sa iOS. Tapos doon nyo babasahin yung nare-read ng OBD2 scanner ninyo na Bluetooth. Tapos makikita nyo doon yung status. Maski nga yung revolution per minute nakikita doon yung throttle status ninyo,
yung fuel system, kung matipid ba o malakas. Ano pa ba? Madaming makikita kapag torque up ang ginamit niyo. Yun ang kaibahan dito sa V309. So ang kagandahan lang ng V309, no, kaya niyang mag-read ng codes. Although kaya rin ito gawin ng mga wireless na na OBD2 scanner. No? So ito lang yung pinakakailangan ko naman dito. Tsaka hindi ko akalain na wala siyang ganun, no, na mga nababasa niya yung mga kilometer per liter na konsumo ng fuel natin, yung temperature, yung engine temperature. Hindi ko rin alam na wala pala dito no? Hindi niya nababasa. Yan. No, hindi niya nababasa. So sa sa Montero okay lang yan kasi meron naman tayong mga car information dito sa ating dashboard. Pakita ko sa inyo, ha. Yan. So nakita nyo na guys, no? 4.9 km per liter yung konsumo ng sasakyan na ito. Hindi naman kasi ako tumatakbo ng mabilis tsaka ng matagal, no? Kaya ganyan yung reading niya. So accurate yan guys, no? So may 240 kilometers pa ako bago kong magpagasolina. Yung mga ganyang mga detalye. Yan, wala yan sa ibang sasakyan. For example, sa Toyota Corolla Vios, wala yan. Kaya kailangan nila ng OBD scanner kasi nakikita nila yung torque up, no? Ang alam ko, yung GLX na model ng Gen 2 na Montero, wala rin ganito eh. Kaya kailangan din nila gumamit ng OBD scanner. Kaya ang binili ko, itong ganitong klaseng OBD, no? Although nung binili ko to, hindi ko alam na wala palang mga ganyang feature itong scanner na ito. Actually nung ginamit ko ito sa Hyundai Accent, ang lumabas pagka kiniklik ko itong disk drive cycle, and hindi naman lahat not applicable. Ang nakalagay dyan, okay, INC. Yung INC ibig sabihin hindi pa siya tapos mag-read. Yan. Ito puro not applicable no? Diba? Yung isa off pa. Sa Hyundai Accent ko, puro dyan, may okay, merong INC. Ibig sabihin pinapayagan ng ECU na nagbibigay yung ECU ng information dito sa scanner. Hindi niya talaga pinapakita yung pinaka-status ng for example itong torque up. Pagka Bluetooth ang OBD ninyo, ipapakita niya dun yung status talaga. Meron talagang makikita kayong numbers. For example, yung temperature gauge, sasabihin niya kung 80 degrees yung inyong 80 degrees Celsius ang inyong temperature ng engine ninyo. So alam niyo kung nag-overheat o hindi. 'Di ba? Alam niyo yung temperature ng engine ninyo. So ganoon din sa fuel consumption. Sasabihin rin niya kung 4.6 km per liter ang konsumo mo o hindi. Tulad ng car info dito sa Montero. Dito, ang nakalagay lang NA, INC or OK. So yun lang yung pangit dito sa V309 na OBD2 scanner. Pero kung ang habol nyo lang naman ay mag-read ng codes, kung may problema kayo, check engine nakikita nyo yung check engine light sa dashboard ninyo, kaya nitong magbasa, kaya rin nitong mag-erase. Okay, so very user friendly ito. Mas user friendly ito kaysa dun sa Bluetooth, kasi yung Bluetooth magda-download ka pa ng app kung hindi kayo masyadong techy. Yung app na yon, yung torque na yon, may bayad yon, pero merong torque light na free. So yun lang, yun yung nakita ko na mga advantages at disadvantages ng V309 na OBD2 scanner. So may re-recommend ako ba ito? Kung ang inyong sasakyan ay meron ng mga car information tulad na itong Montero ko, ito ang bagay sa inyo. Kasi kaya niyang mag-read ng codes at mag-erase ng codes. Tapos kaya rin niyang magbigay ng details ng information ng sasakyan ninyo. So hindi nyo naman problema yung car information kasi lahat na ibinibigay na ng sasakyan. Pero kung ang sasakyan ninyo ay tulad ng GLX model ng Montero na walang in-car information, o kaya Toyota Corolla Vios, tsaka iba pang mga sasakyan na
walang masyadong pinapakitang information yung dashboard ninyo. So ang sasuggest ko, ang bilhin ninyo yung wireless, no, yung Bluetooth OBD2 scanner. Okay? Pero hindi pare-parehas ang OBD2 scanner. Maraming mura na OBD2 scanner. Ang suggest ko ay bilhin nyo yung nasa mid-range, no? Nasa 800 to thousands, ganyan. Huwag kayong bibili ng mga mumurahin sobra. Baka masira pa yung ECU ninyo kapag kinabit nyo yan. Okay? So, kung ang sasakyan nyo merong car information, ito ang may sasuggest ko. Pero kung wala, hindi ito ang advisable na gadget para sa inyo. Kasi hindi ito makapagbibigay ng mga iba't ibang information ng inyong sasakyan dahil limited lang ang may bibigay nito. Okay guys? So, sana nakatulong ang review na ito sa V309. Kung nagbabalak kayong bumili ng V309, ito yung ma-expect ninyong mga features, okay? So, pakisuyo na i-like ito kung nagustuhan niyo yung video na ito. Pakisuyo rin na mag-subscribe kayo at pakiclick yung bell icon. Maraming salamat guys. Sa ulitin.